Once again, Barangay. Ano ba yun? Barangay Kabayanan.
kamu dani nalimu ko idadlingap ila ikagatungo tambul padidat tu ato ilingag Pilipino ibong tunto araya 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 siya kanutan na paluman na tanu sangalo Pilipino tinalikudagan kanat biwang kawanan sa bangan sa depan suwala na Pilipino ipamayapatan Tingong Pilipino uwi ko na to hindi Tingong Pilipino isaulog sa kalibutan ipagunyi sa buong mundo Paghabag na kajudi at isang minuto pa para sa papanaw dahil sa COVID-19. Sugat na malala dami ng pagkukulang hindi ko na mabilang magtiwala ka lang itawag mo sa kanya huwag kang mag-alala dahil nakikita mo siya huwag kang bibitaw kumapit ka lang, huwag kang susuko ipaglaban mo ang katotohanan ituloy ang laban may bagong umagang parating may bagong umagang parating bagong umaga bagong umagang parating halina kayo at gumising sa lubungin ng bagong silang halina kayo at tumulong lipunin ang dilim ang bawat tao'y may patutunguhan bawat problema ay may kalutasan sa isip mo huwag malilito nasa iyo ang nasa iyo ang pagkakataon na tagumpay tagumpay bagong umagang parating may bagong umagang parating bagong umaga bagong pag-asang parating may bagong umagang parating may bagong umagang parating bagong umaga bagong pag-asang parating San Juan Bautista, halina tayo ay magsaya. Wattah, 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 kay San Juan Bautista, magdiwang tayo para sa kanya. Wattah, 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 kay San Juan Bautista, halina tayo ay magsaya. Wattah, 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 kay San Juan Bautista, magdiwang tayo para sa kanya.
Kakapasok lamang po, umiigting ang patuloy at tumitingting pataas ang kaso ng novel coronavirus, partikular sa Metro Manila. Kaya naman inilunsad ng Pangulo Rodrigo Roa Duterte ang community quarantine sa bansa. At kasabay nito ay ang paalala sa publiko na siguraduhin sumunod sa ating health protocol. Kabilang ang pagsusuot ng face mask, face shield at manatili na lamang sa kanilang mga bahay upang makontrol ang bilang ng kaso ng COVID-19. Alert level 3 na po ang Metro Manila ngayong taong 2021. Malino na patuloy pa rin ang pagtaas ng kaso ng COVID-19. Maraming mamamayan rin na nagreklamo sa pagsara ng kanilang establishmento. Kaya naman inaina publiko ang suporta ng gobyerno. Ako ay lalunang nahihibang. Come on and rock me tonight. Ako ay sa'yo forever. Kaya't i-push mo na pagka tayo ay together. Alpina tayo ay magsaya. Wattah, kahit sa Juan Bautista, iwan tayo para sa kanya. Igalaw ang kamay, sabay-sabay ipadyak ang paa. Magsayawan, ito ay para sa kanya.
sa gisag ng kalayaan, dambana ng magigiting, bayani ng himaksikan, sa iyong tibig ay kami handog. Perfecto sa lungsod ng San Juan, pagbaon mula sa pandemya. Barangay San Perfecto, bakunado at protektado.
harapan. Yeah, yeah, yeah! Yeah, yeah, yeah!
Barangay Balong Bato!
San Juan Bautista, halina tayo ay magsaya. Wattah, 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 kay San Juan Bautista, iwan tayo para sa kanya. Wattah, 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 kay San Juan Bautista, halina tayo ay magsaya. Wattah, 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 kay San Juan Bautista, iwan tayo para sa kanya. Tayo ay sumigaw, ang puni-puni natin siya. Barangay Batis!
San Juan Bautista, halina tayo ay magsaya. Wattah, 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 Bautista, iwan tayo para sa kanya. Wattah, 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 kay San Juan Bautista, halina tayo ay magsaya. Wattah, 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 kay San Juan Bautista, para sa kanya. Idalawang kamay, sabay-sabay ipagtatampak, magsayawan, magsayaw, dahil ito ang tanging karangal. Wattah, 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 kay San Juan Bautista, halina tayo ay magsaya. Wattah, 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 kay San Juan Bautista, iwan tayo para sa kanya. Tayo ay sumigaw, ang punit-punit natin siya. Sa araw na ito, tayo'y umawit para sa kanya. La la la. There you have it, ladies and gentlemen.
Duterte has declared a lockdown of the capital Metro Manila. The Philippines has announced a lockdown of the entire Metro Manila area to help contain the spread of COVID. I have heard the call of different groups, the medical community. Mandatory na ang pagsuot ng mga face mask at face shield sa lahat ng pampubliko at pribadong We have with us San Juan City Mayor Napakahirap ng Zamora. Kung walang magbibigay, minsan wala talagang kain. Wala akong mapunta, wala na matakbuhan. Kaya naman sa mga kamag-anak namin. Ngayon, puno-puno na po kami ng utang. Magtiis lang kayo ng konti. Meron akong bakuna. Visayas at Mindanao ngayon ay nagkakaisa, sabay-sabay natutugon sa hamon ng panahon. Damhin mo na ang pag-asang sumasali sa bawat isa, pumamahal sa bayan na sa Diyos ang tanging sagot nila. Pangon Pilipinas, ngayon ang panahon. Pangon Pilipinas, tumugon sa hamon. Itaas sa diwawayway ang bandila pinaglaban. Pangon Pilipinas, ang sigaw ng bayan. Pangon Pilipinas, ngayon ang panahon. Pangon Pilipinas, tumugon sa hamon. Itaas sa diwawayway ang bandila pinaglaban. Pangon Pilipinas, ang sigaw ng bayan. Pangon Pilipinas, ang sigaw ng bayan. Wayo, uwayo, oh, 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 oh. Wayo, uwayo, milanila. Wayo, uwayo, oh, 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 oh. Wayo, uwayo, milanila. Diyos ko buat right from the start. Naghistahot sa langing lungsod. Modera, nagwapa, buutan pa. Mga sastreng nagkantas, manindog na huni. Sa Virgen Maria ng Aliyah, kang Jesus na pagkabanhan. It's all in Mindanao, uwero. Sa ugon pa, Mindanao, uwero. Uwawon pa, kaparaisong lugar. It's all in Mindanao, uwero. Oh, oh, oh. Uwero, uwero, Mindanao. Here we go! Kung pinihiyong dumi, ayaw ikalimpi. Ikalabas na suga, minalilya ang sikat. Sa mga ikala, sa paigipabuta. Saksiyon ang tanan, kung sa kabalaan. Utang katawan, mahimamata. Sinuko, madukon, ug nangalia.
kasamang sumusuporta si Kapitana Imelda Core. Eto na ang Barangay Isabelita. Ang San Juan ay kilala sa magarbo at makulay na sayaw. Masaya ang bawat isa tuwing sasapit ang kapistahan ni San Juan Bautista. Ang bawat tao ay naghahanda para magtanghal at magpakita ng angking galing sa pamamagitan ng pagsasayaw. Ang may wagang tubig ay walang humpay sa pag-agos sa bawat isa. Sa tanging kasiyahan ang dala. Ngunit sa di inaasahang pagkakataon, ang bayan ay tila na balot ng dilim. Isang maruming hangin ang dating, isang ibigay ng lungkot sa bawat isa. Ngunit hindi nawala ng pag-asa ang mga tao. Mas talong tumatag ang pananali sa Bautista. At sa tulong ng pagdarasal at pagkakaisa, nagkaroon ng lunas ang epidemya. Unti-unting bumangon ang bayang natutulog at unti-unting kumulay ang bayang nabalot ng dilim. Ngayon ating simulan ang bago at masayang kapistahan ni San Juan Bautista sa pamamagitan ng makukulay at masayang sayawan mula sa barangay ng Isabelita. Pangol sa pandemya, Viva San Juan Bautista!
Wattah, wattah, isang Juan Bautista, halina tayo ay magsaya. Wattah, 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 isang Juan Bautista, para sa kanya. Wattah, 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 isang Juan Bautista, halina tayo ay magsaya. Wattah, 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 isang Juan Bautista, magdiwang tayo para sa kanya. Asang kamay, sabay-sabay ipadyak ang paa, magsayawan na, magdiwang tayo para sa kanya. Wattah, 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 basta di na tayo ay magsaya. Wattah, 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 isang Juan Bautista, magdiwang tayo para sa kanya. Wattah, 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 isang Juan Bautista, halina tayo ay magsaya. Wattah, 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 isang Juan Bautista, magdiwang tayo para sa kanya.
Juan Bautista, halina't tayo ay magsaya. Wattah, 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 kay San Juan Bautista, magdiwang tayo para sa Kanya. Tayo ay suminaw, ipagpuni-punihin natin siya, sa araw na ito, tayo ay umawit para sa Kanya. Wattah, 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 kay San Juan Bautista, halina't tayo ay magsaya. Wattah, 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 kay San Juan Bautista, magdiwang tayo para sa Kanya. Wattah, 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 kay San Juan Bautista, halina't tayo ay magsaya. Wattah, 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 kay San Juan Bautista, magdiwang tayo para sa Kanya. Wattah, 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 kay San Juan Bautista, halina't tayo ay magsaya. Wattah, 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 kay San Juan Bautista, magdiwang tayo para sa Kanya. Wattah, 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 kay San Juan Bautista, halina't tayo ay magsaya. Wattah, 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 kay San Juan Bautista, magdiwang tayo para sa Kanya. Wattah, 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 kay San Juan Bautista, halina't tayo ay magsaya. Wattah, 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 kay San Juan Bautista, magdiwang tayo para sa Kanya. Sa Kanya, sa Kanya, sa Kanya, sa Kanya. Ipili mo, namigos sa karagatan. Nakakuha ng istantang basakan. Ibinenta sa may talipapa. Ang kita niya'y nawala, pinatalo sa sakla. Buong mundo, kinimbal ng kabaha-bahalang karamdaman na lumaganap sa maraming bansa. Isa ang Pilipinas sa pininsala ng COVID-19. Naitala, pumasok ang unang kaso ng virus sa bansa na nagdulot ng pagkatakot sa bawat Pilipino.
Patuloy ang hawaan sa komunidad, gaya ng palengke, ang pagtuloy na pag-upo, masamang pakiramdam, ang ilan sa epekto ng sakit na ito. Isang malawakang pag-iingat sa pagsunod sa mga health protocols ay nakamamatay. Kung umagang parating, may bagong umagang parating. Bagong umaga, bagong umaga, bagong umaga parating. Wata, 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 kay San Juan Bautista, halina tayo ay magsaya. Wata, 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 kay San Juan Bautista, magdiwang tayo para sa kanya. Wata, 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 kay San Juan Bautista, halina tayo ay magsaya. Wata, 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 kay San Juan Bautista, magdiwang tayo para sa kanya. Sa kanya, sa kanya, sa kanya, sa kanya. Wata, wata, kay San Juan Bautista, halina at tayo ay magsaya. Wata, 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 kay San Juan Bautista, magdiwang tayo para sa kanya. Wata, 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 kay San Juan Bautista, halina at tayo ay magsaya. Wata, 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 kay San Juan Bautista, magdiwang tayo para sa kanya. Salubungin ang sinag ng araw sa silangan. Tanggapin ang mga biyayang hatid ng may kapal. Salubungin, tanggapin, pasalamatan, ipamahagi. Salubungin ang sinag ng araw sa silangan. Tanggapin ang mga biyayang hatid ng may kapal. Bagong silangan.
oras na madilim. Hoy, Pinoy ako, buo aking loob, may agimat ang dugo ko. Hoy, Pinoy ako, may agimat ang dugo ko. Amazing number of Filipinos working on NHS, helping everybody. So thank you to all the Filipinos doing all this amazing work. There is only one thing to say to the Goritan, not today. Huwag po kayo susuko, bayani po kayo lahat. San Juan Bautista, halina tayo ay magsaya. Wattah, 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 kay San Juan Bautista, iwan tayo para sa kanya. Wattah, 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 kay San Juan Bautista, halina tayo ay magsaya. Wattah, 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 kay San Juan Bautista, iwan tayo para sa kanya. Idalawang kamay, sabay-sabay ipagkakampak, magsayawan, magsayaw, dahil ito ang tanging araw niya. Kay San Juan Bautista, halina tayo ay magsaya. Wattah, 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 kay San Juan Bautista, iwan tayo para sa kanya. Wattah, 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 kay San Juan Bautista, halina tayo ay magsaya. Wattah, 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 kay San Juan Bautista, iwan tayo para sa kanya. Salubungin ang sinag ng araw sa silangan. Tanggapin ang mga biyayang hatid ng may kapal. Salubungin, tanggapin. Binago ng pandemya. Ang lahat ay nagsimula sa isang epidemya. Nagmula sa pinakamalaking bansa sa Asia. COVID-19 ang ipinangalan sa kanya. Ba't po di ako nakakaranas ng gutom? Noon ko nararanasan ko na. Hindi kami natakot mamatay sa COVID. Takot kami na mamatay sa gutom. Isang araw pagmulat ng mga mata. Ang lahat ay tuluyang nagbago na. Ang buong mundo ay nagulat na bigla sa isang kalabang hindi nakikita. Nakitang pinagmulan, di makita ang dulo. Walang kasiguraduhan kung saan ito patungo. Nakahilungkot, nakatutulog ng puso. Para pang pumunto ang patlugod ng mundo. Hindi kami natakot mamatay sa COVID. Takot kami na mamatay sa gutom. Isang araw pagmulat ng mga mata.
Barangay Jesus. Barangay Corazon.
Slow.
Bautista